So, hi, hello, welcome sa aking YouTube channel at uh, pag-uusapan po natin ngayon at ang uh, aki pong ngayon ay paano nga ba o paano kumuha ng certified true copy ng live po ng inyong mga anak So, ito, uh, disclaimer po lamang uh, ito ay uh, based lamang po sa experience ko, hindi po ako biasa sa ganito, pero ito po yung naranasan ko kung paano ko siya at kung gaano ko lang siya kadali nakuha yung uh, certified true copy kasi minsan Etong mga certified true copy uh, hinihingi ito ng ibang ahensya ng gobyerno so talagang na ito. pero um bago ang lahat uh, kung bago ka pa lang at napadaan ka pa lang dito sa aking YouTube channel wag mo kalimutang mag-like at uh, isubscribe subscribe na rin para para sa mga susunod ko pang uh, video uh, or mga may share ko sa inyo about sa mga pagkuhan ng mga legal documents sa uh, uh, local municipality ng ating ang lungsod So, ayun, mag-start na po tayo. Um, nakuha ko lang ito uh, last week, itong uh, Certified True Copy. So, i-share ko lang sa inyo kung paano ko siya nakuha at kung gaano siya kadali na kuhain. So, unang lahat, ang gagawin nyo po, uh, bago kayo magpunta sa inyong mga uh, uh, munisipyo o city hall ng inyong mga lugar, kailangan po meron po kayong uh, Xerox ID. Uh, kahit anong klaseng ID po yan, Xerox ID po baliktaran kasi hinahanap po yan. And then, bago po kayo pumunta ng uh, City Hall, kailangan po, meron na po kayong uh, Xerox. Ayan. Meron na po dapat kayong Xerox ng uh, live po ng inyong anak. Hindi po ito PSA. Ha? Ito po yung live na galing ng uh, hospital o yung lying in kung saan po ng anak yung inyong uh, asawa. Doon po kayo kukuha ng uh, uh live birth. No? Ito po yung kulay green medyo may proseso pa ito bago nyo ito makuha, diba, so uh, kailangan kulay green po yung inyong uh, dadalhin sa munisipyo o sa city hall at kailangan kapag pinaseroks po ninyo ito, lahat ng information dito ay na-print po talaga siya kita po yung ilalim, yung pinakilalim yung taas, kailangan po, kita po lahat kasi uh, i-disregard lang po nila yan at uh, paulitin lang po nila ulit sa inyo nyo po ulit, so dapat po lahat clear at kita. So ito pong dadalhin nyo tapos ID. Okay? At ang, ang bayad nga pala dito ay magkakaiba tayo ng, ano, magkakaiba tayo ng uh, lugar. So ang babayaran nyo lang po dito I think mga 100 to 150 pesos. Mga ganun po. So ayon, kailangan nyo po may dala po kayo ng ID at saka yung uh, kulay green na live po ng inyong anak. Tapos, pagdating nyo po ng city hall o ng munisipyo nyo, pumunta po kayo sa civil registrar office. Doon po kayo makakakuha ng certified true copy ng live birth po ng inyong anak. So, pagpunta po ninyo doon sa registrar office, nakalagay naman po yan doon. Nakalagay po siya kung uh, live birth, may marriage, may kanya-kanya po nakalagay po doon. So, itanong nyo, kung hindi nyo alam, itanong nyo sa guard, saan po ba dito yung birth. So, doon po, um, minsan wala naman pong pila doon, derecho lang po kayo doon. At um, pagkatapos po nun, sabihin nyo lang po, kukuha po kayo ng certified true copy. At ito po yung hahanapin nila sa inyo. Ibibigay nyo po yan sa inyo, Ibibigay po nyo ito sa kanila. Sabihin nyo po, kukuha po kayo ng certified true copy. Uh, sa ibang munisipyo po, sa ibang city hall, pinapapilap uh, pinapapila po kayo ng form. Nakalagay po doon na pangalan ng bata pangalan ng magulang sino po yung kumukuha ng uh, uh, certified true copy usually ganun lang naman po tapos pirma dito po sa sa uh, munisipyo kung saan kumuha ako hindi na po uh, hindi na po ako naka-experience mag-fill up ng form so pinakita ko lang po ito uh, binigay ko lang po sa kanila and then nagbayad po ako sa kanila Ayun na nga, magkakaiba po tayo ng ano, ng binabayaran na hindi po lahat pare-parehas. Pero ang presyo po nito nag-range po lamang ng 100 to um, 150. Ang ang medyo mataas lang din is yung pagpapaserox ng green copy, yung original halos original na copy. Kasi ito dito nung pina ko ito ay I think nasa 40 to 45 yung binayaran ko dito. So after nung pinasa ko na to, after mga 10-15 minutes, lumabas na kagad yung aking certified true copy na live Earth. So, di ba, ganun lang po siya kadali. Okay? Ganun lang siya kadali kumuha ng certified true copy kasi sobrang importante to kung wala, pa wala pa po kayong PSA, you know? Uh, wala pa kayong kasi ano pa lang yung sa akin 6 months pa lang so wala pa talagang copy yun ng P, uh, PSA so kailangan yung kumuha ng certified true copy kasi uh, kung meron kayong a-applyan meron kayong i-claim kakailanganin po nila itong uh, certified true copy na live birth so nga pala kung itatanong nyo Uh, ito pong uh, green copy ng live birth ng anak ko ay nakadepende po yan sa lying in sa hospital kung saan po ng anak yung asawa po ninyo. So tatanungin po nila kayo uh, kami ba magpo-proseso uh, ng pagpaparehistro ng anak nyo o uh, kay, kayo or kami parang ganun po tatanungin kayo ng ospital Kung kayo magpo-proseso yun po yung another na uh, medyo lalakarin po ninyo bago kayo makakuha ng Uh, green na uh, live birth ng inyong mga anak. So for now, yung uh, experience ko muna na pagkuha ng certified true copy, yung pa lang po yung ma-share ko sa inyo. So siguro kung may mga magtatanong po dito, paano nga ba yung paglalakad ng live birth, siguro pero alam ko napaka common na nun, madali lang naman lakarin yon. Ito lang ay isa sa mga experience ko kaya na-share ko sa inyo kung paano po yung pagkuhan ng certified true copy sa civil registrar office. So ang kailangan nyo po ha, ID kasi hanapin po nila yung Xerox. At saka magpa Xerox po kayo na itong libert po, itong kulay green na to. Ipapasa nyo po yan doon and then after mga uh, 15-20 minutes, makukuha nyo po kagad ito. Meron na po itong tatak, ayan ano. No? Yung iba may selyo, pero ito sa amin, parang tinatakan po tapos um, uh, pinirmahan ng head o kung sino man yung director po doon. So yun po, ito po yung naipasa ko doon sa pag ng um, maternity. So yun lamang guys, maraming salamat no sa pakikinig po ninyo. I hope na naibigay ko lahat ng detalye kung gaano lang po kadali ang pagkuha ng certified true copy na live birth sa registrar office. So yun guys, maraming salamat at kung nakapag-subscribe na po kayo, maraming salamat po. God bless po at mabuhay. Thank you!